itong bumalik sa pagmamaneho nang masigurong hindi siya nasaktan. Huwag mo na ulit sasabihin yun. Ang alin? Ang mahal kita? Ha? Tudyo niya. Inulit pa. Nahalata niya ang pagpipigil nito ng ngiti. Napapangiti na rin siya sa sobrang tuwa. Mahal kita, mahal kita, mahal kita. Paulit-ulit niyang sabi. Tinusok-tusok niya ang tagiliran nito hanggang sa matawa ito ng tuluyan. Tumigil ka, Annalyn. If you won't stop teasing me, I will stop this score and kiss you until you can't talk anymore. Hindi niya pinansin ang sinabi nito. Gusto kong magpahalik eh. Mahal kita, mahal kita. Patuloy niya. Gusto mo lang atang halikan kita eh. Ganting asar nito. Naman. Dino? Bawi niya. Umiwas siya ng tingin. Parang bulate na binudbura ng asin ang katawan niya. Gusto niyang mangisay. Wear your seatbelt, Annalyn. Yes, Doc. Biro niya pa rin. Nawala ang ngiti nito. Nagsalubong ang mga kilay. Stop calling me that. Gusto niyang umira para itago ang kirot sa dibdib. Hindi niya nagustuhan ang reaksyon nito. Tumango na lamang siya. Di ko naman alam na bawal. Bulong niya. Stop murmuring. You're overthinking again. I don't want you to call me Doc. It turns me on. Napakapit siya sa kinaupaan niya. Pakiramdam niya ilalabas ang kanyang puso sa ribs niya. Ganun palang pakiramdam na malamang natuturn on sa'yo ang taong gustong-gusto mo. Parang gusto na niyang magpatahi ng wedding gown. Napakagatlabi siya. Hindi na ho, Doc. You're teasing me again. I'm telling you, you'll regret it if I get mad. Mumungalit siya ng tawa dahil sa mukha nitong pilit pinapaseryoso. Paano ang mad, Doc? One last chance, Annalyn. Hindi siya nakinig. Malandi ako eh. Give me a second chance, Doc. Napatili siya nang itigil nga nito ang sakyan at tinila siya paupo sa kandungan nito. Bago pa man siya makapumiglas, na hindi niya rin naman gagawin ay nasakop na ng labi nito ang labi niya. She can feel the hotness of his lips. Halos mawala siya sa tamang huwisyo. Lutang pa rin siya hanggang sa makarating sila sa destination, town of Kibungan in Baguio. Dala-dala niya ang basket ng strawberries. Nakatingala sila sa pics na akitin nila. Tanong niya kay Shete pero hindi siya nakatingin sa mga mata nito. Kahit hirap ay nagpumilit itong dalhin lahat ng gamit nila, mag-isa. Gusto niyang tumutol pero lagi nitong sagot, ayoko mapagod ka. Bakit pa sila nagbalak na mag-hiking at mountain climbing kung ayaw pala nitong mapagod siya? Siguro, kung naging bundok ka, mas mataas ka pa sa Mount Tagpil. Kunot noo siyang napalingon dito. Nagtataka. Bakit? Nagkibit balikat ito. Kasi, mas maganda ka. Sabay-sabay niyang naisubo ang 3 strawberries sa pagmamadaling magpanggap na wala lang sa kanyang sinabi nito. Napangiwi siya na muntik siyang mabulunan. Paulit-ulit na nag-echo sa tenga niya ang banat dito. Hindi ko napaghandaan. Nasabi niya. Ang alin? Ang mga sinabi mong nakakapanginig balon-balunan. Anya sa isip niya. Ang pagdating mo sa buhay ko. Hindi niya alam kung sa sikat ng araw kaya namula ito o sa kalokohan niya. Sili. Tumawa rin ito. Masaya siya dahil pansin niyang marami na niyang beses na napatawa sa Shete. Diyos ko, baka ako na nga talaga ang kaligayahan niya. Labuyo! Sigaw niya. What? Ngingisi-ngisi siya. Love you. Gustong-gusto mo talaga ng halik kaya panay ang biro mo, no? Ilang ulit siyang umiling. Hindi, no? Sabi mo kasi sili. Sagot ko, labuyo. Huwag assuming, ha? I'm not a deaf. Annalyn. Humakbang itong papalapit sa kanya kaya umatras siya. I'm blind, Crisostomo! Sigaw niya. Tinalikuran niya ito at sumunod sa tour guide paakyat. Who's Crisostomo? You are talking about other man while you're with me. I don't like it. Napahagikik siya nang lingunin niya ito at hindi na maipinta ang muka. Galit na galit, gustong manakit. I'm blind. Love is blind. I love you. Tumakbo siya lalo palapit sa tour guide dahil nagsimula na ring sumunod ang binata. Baka halikan na naman ako. Kahit gusto ko, ayoko pa rin sa public, no? Napangisi siya. Galit na po ata si sir. Ngumiti siya sa tour guide. Hindi yan marunong magalit. Mabait yan. Sobra. Kulang lang magkahilo sa ulo. Natawa ito. Mukhang mahal na mahal niya po kayo.
Pakiramdam niya lumapad ang tenga niya sa mga sinabi nito pero nang maalala ang sinabi ni Shete, napasimangot siya. Upo tayong assuming, kuya. Nakakamatay yan. Si mom talaga. I'm proud that she's fun to talk with. But I'm not proud that she's talking to other men. Sabay silang napalingon kay Shete. Sa laki nitong tao at sa malalaking hakbang ay madali silang naabutan. I don't want to offend you. Nakaharap ito sa tour guide. I want you to distance yourself from her. What you have to do is to guide away. You can assist her in any circumstances. I'm not kind when I'm mad. Kahit na malumanay ang boss dito ay halatang natakot ang tour guide at yumuko ito. I'm sorry, sir. Hanggang sa magsimula ulit silang maglakad ay malayo na ang distansya nito. Hindi na siya kinakausap. Hindi naman tamang ginawa mo. Nag-uusap lang naman kami ng tao. Tinaasan niya ito ng kilay. I know. Just don't talk to anyone. Hindi ako makikipag-usap sa kahit na sino kung magsusorry ka kay kuya na tour guide. Humalukip-kip siya. Kinilig siya sa pagiging protective nito pero ayaw niyang pati ibang tao ay matakot dito. I won't. Matigas nitong sagot. Tinatigan niya ito sa mata. Nakipagtitigan din ito. Umirap siya at tumalikod. Kung hindi ka magsusorry, di rin kita kakausapin. Sabi mo don't talk to anyone? Expect me, of course. Hindi siya sumagot. Nilakahan niya ang mga hakbang para makalayo dito pero ang tatlo niyang hakbang ay isang hakbang lang nito. Nasasabayin pa rin siya dito sa paglalakad. Hindi siya kumibo. Panay lang ang kain niya ng strawberries. Talk to me, Annalyn. Nagpanggap siya na walang naririnig. Inaliw niya ang sarili sa pagtingin sa napakagandang tanawin sa kanyang harapan. Naglalakihang mga berdeng puno. Maaga pa kaya may natira pang mga fog na bumabalot sa babang parte ng bundok. Excited na siyang makarating sa tuktok at pagmasdan ng buong lugar. Are you tired? Wala siyang isinagot. Paano siya magiging pagod kung nagsisimula pa lang sila? Hindi siya tumitingin sa gawin nito. Pangangatawan na niya ang hindi pagkausap dito kung hindi ito hihingi ng sorry sa tour guide na ginagawa lang ang trabaho. Natigilan siya dahil nilagpasan siya nito. Mas bumilis ang lakad nito hanggang sa maiwan siya. Napangiwi siya. Gaga, bakit nag-inarte ka eh? Wala nga kayong label. Gusto niyang sabunutan ang sarili. Ang pag-iinarte dapat inaayon sa label ng relasyon. Asik niya sa sarili. Nakayuko na lang siya tinitigan ng basket ng strawberries na hawak. Akala niya susuyuin siya nito o hindi kaya pipilitin na magsalita. Asa ka? Naku, ayos lang po sir. Naintindihan ko po. Kahit naman ho asawa ko ay ganoon ako. Lalaki po tayo at naintindihan ko ho. Nagangat siya ng tingin ng marinig ang boss ng tour guide. Akala niya ay nakalayo na mga ito lalo at bumagal siya sa paglalakad. Nalaka ang mga mata niya dahil kausap ito ni Shete. Hindi ko kayang hindi niya ako kausapin. Sagot ng binata. Ang bait po talaga ni ma'am. Kakausapin din po kayo noon. I think she's mad. Napakamot si Shete sa batok nito. Halatang nahihiya. Can you tell her to talk to me? Mukhang hindi alam ng mga ito na malapit na siya. Akala ko ba ayaw niyong kinakausap ko siya? Biro ng tour guide. Halos kaidaran lang ito ng binata. Hindi siya natakot dito at agad naging palagay ang loob dahil mukha itong mabait. Ang aura ay malumanay. Just this one. Nakangiting tumingin sa kanya si kuya. Halatang alam nitong nakikinig siya. Ma'am, kausapin niyo na daw sa sir. Nag-sorry na. Nang bumaling sa kanya si Shete ay napangiti siya. Bakit ganyan ka? Gusto niyang maiyak sa tuwa. Hindi niya alam kung bakit napakabait nitong tao at kahit hindi nito sinasabing mahal siya nito, ay sobra sa salitang iyon ng kilos na ipinapakita sa kanya. Who would have thought that he will choose her than his pride? Tumakbo siya papalapit dito at niyakap ito ng mahigpit. Salamat. Bulong niya. Sinandal niya ang ulo sa dibdib nito. Pinapasaya mo ko ng sobra kahit hindi mo sinasadya. Gumanti ito ng yakap at hinalikan ng tuktok ng kanyang ulo. I want to make you happy all the time. Kahit ikaw lang, palagi ako sasaya. Anya, nagpatuloy sila sa paglalakad. Mahigpit itong hawak ang kamay niya, kahit kaya niya ay palagi itong nakaalalay sa bawat hakbang niya. Para siyang lumulutang sa fog dahil sa sobrang kilig. Yung tipong sa wakas nag-confess sa'yo ang crush mo. Ngayon pa lang ata siya nagdadalaga. Inabot sila ng gabi, hindi pa natatapos ang isang peak. Napakabagal ng lakad nila na tila namamasyal lang sa Lunata Park. Natatawa na lang siya. Mabilis naman sana sila kung bumitaw lang ito sa kamay niya pero hindi.
Namawis na mga kamay nila at natuyo na rin pero hindi bumibitaw. I think we should stop here. Inilapag nito mga gamit nila sa ilalim ng malaking puno. Gagawa po muna tayo ng tent, sabi ng tour guide. Tatlo lamang sila at sobra siyang nag-e-enjoy. Nagsimula nga silang gumawa ng tent para sa tutulugan nila. Tumulong siya kahit ang tanging ambag niya lang ay mag-abot ng mga kahoy na napulot ng dalawa. Dito ba'y tutusok? Tanong niya. Kumuha siya ng matulis na sanga at kinuha ang laylayan ng tent. Yes, please Annalyn. Sagot ni Shete. Napansin niya ang pangiti ng tour guide habang nakatingin sa kanilang dalawa. Para silang mag-asawang nag-honeymoon sa gitna ng kagubatan. Nakaupo siya sa tabi ng mga gamit nila. Napatangala siya nang may magpatong ng jacket sa likod niya. Si Shete. It's cold. Are you hungry? Isinuot sa kanya ang hood ng jacket at ikinulong ang mukha niya sa mainit itong palad. Umiling siya. Hindi pa naman. Kinuha nito ang bag kung saan nila inilagay ang mga ready-to-eat na pagkaing binili nila. In case, kapag nagutom ka, kumain ka agad. Don't make yourself hungry, okay? Yes, Doc. Kinunutan siya nito ng noo. Sabi ko nga po, yes po. Ayaw talaga nito sa ganoon tawag niya. After the tent, gagawa tayo ng bonfire. Tutulong ako ha? Nakangiti itong tumango. Of course, if it makes you happy then I will let you. Napatingin siya sa labi nito. Gustong-gusto niya iyong halikan pero pinipigilan niya ang sarili. Hindi iyon ang tamang oras para pairalin niya ang kalandian. Nasa gitna sila ng bundok. Ako magsasindi ng apoy ha? Sure, just be careful. Hinalikan nito ang noo niya bago bumalik sa ginagawa. Nang matapos nga mga ito sa paggawa ng tent ay namulot ulit sila ng mga tuyong dahon at sanga at gumawa ng apoy. Humahanga siya sa maliksing galaw ni Shete. Halatang sanay na sanay ito sa ganitong buhay. Ito rin bang unang beses mo na umakyat ng mga bundok? Nakaharap na sila sa bonfire na ginawa nila. Ang tour guide ay nasa loob ng tent nito. 2 tent lang ang meron sila. Isa para sa kanilang dalawa at ang huli ay para sa kasama nila. Umakbay ito sa kanya. Isinandalang ulo sa gilid ng balikat niya habang siya'y nilalaro ang sanga na may apoy. Hindi. Kapag may oras akong umalis ng Maynila, palagi akong pumupunta sa lugar na pwedeng umakyat sa bundok. Iniyakap nito ang malayang kamay sa bewang niya. It makes me free and peace. Nakakagaan nga ng loob ang pag-akyat. Yung tipong pati problema magagawa mong makalimutan. And I'm happy because you're with me right now. Hinalikan niya ang noo nito. Salamat dahil isinama mo ako dito. And thank you for coming to my life. Natigilan siya sa unang 3 salita nito. Parang may bombang sumabog sa harapan niya. Huwag mong sabihin ang 2 salitang yan hanggat hindi ka siguradong masaya ka na. Kapag nag-thank you ka ulit, ibig sabihin ay may aasahan ako sa'yo. Aasa na may babalik mong ibibigay ko. Bigla siyang naluha nang maalala ang mga sinabi niya rito. Huwag mo nga akong paasahin. Anya, pilit niyang ipinagkakaila sa sarili na nabigla lang ito. Thank you for choosing me. Shete. Saway niya. Sinubukan niyang kumawala sa yakap nito pero mas lalong humigpit. Gusto niya munang umalis dahil baka bigla nitong bawiin ang mga sinabi. Asang-asa ako eh. Thank you for understanding my pain. Pinapaasa mo ako. Asik niya. Thank you for being selfless for me. Sasabunutan na kita. Isa na lang. Hindi pa rin ito tumigil. Thank you for making me happy. Thank you for being my Annalyn. Simula nang tawagin siya nito sa pangalang iyon, naging paborito na niya iyon. Kapag ito ay nagsasabi ng salitang iyon, pakiramdam niya ay wala siyang hindi kaaya-ayang nakaraan. Pakiramdam niya napaka-pure niya. Pakiramdam niya berhen siya. Kapag kay Shete, nakakalimutan niya ang pandidiri sa sarili tulad noon. Ang mukha nitong nakasubsob sa balikat niya ay inilapit sa kanya. Sinakop nito ang labi niya para sa malambing ngunit madiin na halik. Mas lalong dumagsa ang luha niya. Ramdam niya sa bawat dampi ng labi nito ang pagmamahal, ang pagsuyo. Gumanti siya sa halik nito. Kahit hindi siya marunong ay nagawa niya iyong sundan dahil napakagaan at may pagsusumamo. Thank you. Bulong nito sa pagitan ng kanilang mga labi. I love you too. Napangiti siya. Maghihintay ako sa I love you mo. Kahit gaano katagal, kahit gaano kasakit. Mahigpit itong yumakap sa kanya.
Sumubsob sa dibdib niya. Hindi niya kinahihiya ang malakas na tibok ng puso. Ang init ng apoy na nasa kanilang harapan ay mas mainit sa pagmamahal niya para sa binata. Be with me forever, Annalyn. Huwag po. Hindi ko na po kaya. Pagmamakaawa ng babae. Tinagpan ni Shet ang kanyang tenga. Nandoon na naman ang boses na pilit niyang tinatakbuhan. Ayaw niyang marinig iyon. Gusto niyang lumayo sa boses ng babae. Hindi niya kayang pakinggan ang pagmamakaawa nito gabi-gabi. Parang awa mo na. Napasabunol siya. Pinagpapalo ang kanyang ulo para alisin ang nasa isip. Basang-basa na ng pawis ang kanyang muka. Mariin siyang napapikit. Tubayan mo ako! Sagaw niya. Shate, gumising ka! Napabalikwas siya ng bangon nang maramdaman ng malakas na sampal sa kanyang muka. Agad niyang iginala ang tingin sa paligid. Nang makita niya ang nag-aalalang mukha ni Annalyn, niyakap niya ito ng mahigpit. Stay with me. Bulong niya. Malakas ang kabog ng kanyang dibdib. Pawis na pawis ang buo niyang mukha. Naalala niyang nasa loob sila ng tent. Hindi niya akalaing sa ganitong sitwasyon siya dadalawin ng masamang panaginip. It's been a while. Akala niya ay wala na ang bangungot na iyon. Hindi niya maintindihan kung bakit ngayon ay dumadalaw na naman. Nais ka lang ba? Hinaplos ni Annalyn ang kanyang likod. Malaki ang tulong noon upang humupa ang takot sa kalooban niya. Kanina ka pa sumisigaw. Ayaw mong magising. Hinipo nito ang kanyang noo. Ang init mo. Akmang hihiwalay ito sa kanya pero mas lalo niya itong kinabig palapit sa kanya. Don't let go. Nakahinga siya ng maluwag nang mas yumakap ito sa kanya. Ang yakap at presensya ng dalaga ang nagpapakalma sa kanya. Ito ang unang pagkakataon na dinalaw siya ng bangungot sa gitna ng kagubatan. Simula noon ay ito na ang naging comfort zone niya. Kapag nag-hiking at nagma-mountain climbing ay nawawala lahat ng gumugulo sa kanyang isipan. Pero bakit ngayon ay nakasunod na ito kahit sa lugar na itinuturing niyang katahimikan? Nandito lang ako. Bulong ng dalaga. Hinalikan nito ang noo niya bago siya pasandalin sa dibdib nito. Unti-unti nang gumaan ang paghinga niya. Simula nang makilala niya si Annalyn na ito na nagsilbi niyang pahinga. Sa presensya nito, nagiging madali para sa kanya ang lahat. Madaling panahon pa lang ang itinagal mula noong magkakilala sila pero nagagawa na nitong kontrolin ang sistema niya. Nagagawa na nitong pawiin ang lungkot ng kanyang nakaraan. Aside from tall trees and mountains, she is now part of his comfort zone, but a risk at the same time. Pumikit siya, pinapakinggan ang tibok ng puso nito. Para iyong lullaby na napakasarap sa kanyang pandinig. Sa bisig ng dalaga ay katahimikan. Anong napanaginipan mo? Ilang sandali narinig niya ang malambing nitong boses. Umiling siya. Masamang panaginip. Hinaplos nito ang buhok niya, kaya mas lalo siyang nakaramdam ng antok. Alam mo ba na ang masamang panaginip ay hindi dapat na kinatatakutan? Patuloy ito sa ginagawa. Kapag natatakot ka sa panaginip mo, ay mas lalo yun lumalala. Kaya ang dapat ay harapin mo ng buong tapang. I can't, he answered. How would he face his nightmare if he doesn't have an idea if it's just a nightmare or a reality? I don't know how and when to start. Anong ibig mo sabihin? Natatakot siya ipagtapat dito ngunit alam niyang hindi siya nito huhusgahan. Si Annalyn ang tipo ng babaeng kayang tanggapin kahit pinaka-madilim na sulok ng nakaraan ng isang tao. Or he's just assuming that she will? Tumingala siya para makita ang maganda nitong mukha. Her small face looks so innocent and timid. Her voice is soft, suiting his system. He can't imagine having a nightmare without her. He don't want to let her go. Inilapit niya ang mukha upang maabot ng kanyang mga labi ang labi ni Annalyn. He's addicted to his rosy lips. It gives him the emotion he never felt before. Her kisses let him reach the peak of his happiness. What more she can make him feel? His broken heart filled with life and excitement again. He can feel it. He can tell that the mind-blowing emotion his heart gripping right now is the emotion he never imagined he will feel again. Now, more intense, more risky, more alive. He knew to himself it was deeper than his first love.
It was more unreachable than before. Mahal kita, Annalyn, he whispered. Nakita niya ang paglaki ng mga mata nito. Nanigas sa sobrang gulat. Ilang ulit na napakurap at nang nakabawi ay kinabig siya. Mahigpit na yumakap sa kanyang leeg. Kumikinang sa kasiyahan ang mga mata nito. He can't help but to smile widely. Ngayon niya lang nakita na masayang isang babae dahil sinabihan niya ito ng mahal kita. Ngayon lang siya nakatanggap ng ganoong reaksyon. Reaksyong ipinaparamdam sa kanya kung gaano ito kaswerte dahil siya ang minahal nito. I love you too. Very much. Idiniin nito ang labi sa labi niya. Napangiti siya habang magkalapat ang mga iyon. Tears escape in his eyes. He's undeniably happy. Nararanasan na niya ngayon ang kaligayahan na noon ay pinagdarasal niya lang. Yung kaligayahan na akala niya hindi na darating sa kanya dahil sa nakamamatay na lungkot na pinagdaanan niya. But God is always good. Kung ano ang lungkot na ipinaranas dito sa isang tao ay doble ang sayang kapalit. There's nothing easy in this world. You must fight and be brave all the time. God will never give you hardship without making you happy in the end. Mas lalong dumiin ang paglapat ng kanilang mga labi. Iginalaw niya iyon upang mas palalimin ang halik nilang dalawa. The overwhelming joy is filling his heart. To be kissed by the woman he loved is the best thing that ever happened in his life since the day he decided to be alone. Annalyn, bulong niya. She hunt. Mahal kita. She smiled. Her cheeks turned red. Lakas makakrisosto mo, Ibarra at Maria Clara. O irog ko, ako'y laplapin mo. Sabay silang natawa ng malakas sa kalokohan nito. You're always cute with your silly jokes. Krisosto mo, aking sinta. Mahal din kita at wala ng iba. Humagikhik ito. Naiiling na lamang siya. Sa kalokohan nito ay mas lalong lumalim ang nararamdaman niya para dito. Love never counts who was the first, the second, and the third. But what it counts is the last, and for a lifetime love. Pakiramdam ni Annalyn ay mapupunit ang labi niya sa kakangiti. Ewan niya ba pero kahit naglalakad lang naman sila paakit ng bundok ay ngiting-ngiti siya. Sino ba naman ang hindi sasaya kung isang 7th miller ang magko-confess ng pagmamahal? Hindi niya mapigilan ang kilig. Inayos niya ang buhok sa likod ng tenga. Kiganda mong dilag, Annalyn. Anya sa sarili. Napangisi siya. Ito bang epekto ng pag-ibig sa kanya? Pati sarili kinakausap na. Ngumingiti ng walang dahilan. Are you tired? Agad niyang ipinormal ang mukha ng lumingon sa kanya ang binata. Pawisan na ito at ganoon din siya. Nalalagkit na pero masaya pa rin. Siyempre, lamang ang landi. Umiling siya. Nope. Ang sayang ang maglakad eh. Just tell me if you are tired. I'll carry you. Tumigil din ito sa paglalakad. Huwag mo ko masyadong ini-spoil. I love spoiling you. Seryoso ang mukha nito. Minsan hindi niya alam ang magiging reaksyon kapag nagbibitaw ito ng mga ganoong salita habang kunot ang noo at magkalapat ang mga labi. Why I even ask? Sabi pa nito. Noona ito sa kanya. Humakbang itong papalapit at umupo patalikod sa harapan niya. Sakay. Ang dalawang bag nila ay nasa magkabilang braso nito. Hindi na. Mas mapapagod ka kung bubuhatin mo pa ako. Pilit niya itong pinapatayo pero hindi ito natinag. Sa lakat-lapad ng katawan nito wala siyang magawa para iangat ito. You're small and I know I can carry you. You don't even have to move my muscles. Sinilip niya mukha nito para alamin kung nagbibiro ito. Tumaas ang sulok ng labi ni Shete. Nangiinsulto ka ba? I'm not. Pero bahagya pa rin itong nakangiti. Maliit lang ako pero mabigat ako, no? Napairap siya. Narinig niya mahina nitong tawa. Even if you're fat, it's fine with me. I still love you even if you are the biggest woman in the world. May pampalubag loob. Saulay sumakay siya sa likod nito. Nasa gitna sila ng tirik na araw at namumula na ang mukha ng binata kaya hindi na siya nag-inarte pa. Do you smell bad? Tanong nito pagkaraan ng ilang minuto. Inilapit niya ang ilong sa batok nito. Napangiti siya. Kahit basa na ng pawis ay mabango pa rin ito. Parang gusto niya nang tumira sa batok nito. Smell bad? Parang ang perfume ang pawis mo. Inilapit niya ang daliri sa pawis nito at dinalaan.
Ang sarap. Nag-vibrate ang tawa nito. I don't know what to do if I don't have you. Iniyakap niya na mahigpit ang mga braso sa leeg nito. Gusto niyang sulitin ang bawat sandali na magkalapit sila. Kung babalikan niya ang nakaraan niya, hindi niya aakalain magiging labis ang saya niya na mapadikit sa katawan ng lalaki. Takot siya sa mga ito pero kay Shete, sa piling nito ang pinakatahimik na lugar na napuntahan niya. Sagan ang pakiramdam na nakasakay sa likod nito, hindi niya namalayang nakatulog siya. Nagising na lamang siya nang maramdaman ng lamig ng malambot na bagay na dumampi sa kanyang pisngi. Pagdilat ng mga mata, ang gwapong mukha agad ni Shete ang bumungad sa kanya. Glad you're awake. Nakasandal siya sa katawan ng punong kahoy. Wala na ang sikat ng araw. Agad siyang napaupo ng tuwid. Nasaan na tayo? Kinusot-kusot niya ang mga mata upang mas maging malinaw sa paningin ng paligid. We are near to the last peak, but we will go there tomorrow. Padilim na, dito muna tayo magpahinga. Ha? Ba't hindi mo ako ginising? I did. Hindi ka lang magising. Tumabi ito ng upo sa kanya at imbes na sumandal sa puno, sa balikat niya ito sumandal. Hindi ko nakita ang view sa unahan. Mangiyak-iyak niyang sabi. Babalikan natin bukas. Simpleng sagot nito. Pero iba naman yun eh. First time ko tapos hindi ko nakita. Ang ganda-ganda ng view. Gusto ko makita yung magandang view. Para siyang batang hindi napagbigyan ng candy. Yun ang inaabangan niyang parte ng pag-akit sa bundok. Yung peak na hindi kataasan pero kita halos buong lugar. Gusto niyang makita ang view ng bawat peak pero hindi niya naabutan kanina. Napatingin siya kay Shete nang umalis ito sa pagkakasandal sa kanya. May kinuha ito sa bag niya na nasa kabilang lilim. Pagbalik sa tabi niya napansin niyang hawak nito ang maliit niyang salamin. Inlapit nito iyon sa mukha niya. There, very beautiful view. Wala sa sariling napatingin sa salamin at nakita niya ang mukha niya. You should not cry for a beautiful view because you own the most beautiful view in the world. Saka ito bumalik sa pagkakasandal sa kanya at pumikit. Napanganga na lang siya, nakatingin sa binatang tahimik. Ilang sandali pa inatawa na lang siya. Doon pa lang nag-sink in sa utak niya ang banat nito. You own the most beautiful view in this world. Taray talaga kapag isang 7th wheeler ang bumabanat. Natawa siya. Para na naman siyang tanga ng ngiti-ngiti. Kung ganito ba palagi ang bungad sa kanya kapag nagigising siya, ay paulit-ulit siyang matutulog. Nawala agad ang pagkabigo niya na hindi niya naabutan ng magandang view kanina. Alam na alam talaga nito kung paano siya kakalmahin. Napakanta siya sa sobrang kaligayahan. Hindi niya alam na may ganoong level pala ng saya. Yung parang lumulutang, blurred ang buong paligid at tanging kayong dalawa lang sa mundo niyo. Hindi ka ba napagod sa pagbuhat sa akin? Alam niyang hindi pa itutuloy ang natutulog. Bahagyan nitong iniiling ang ulo. I'm not. Ang layo ng nilakad niyo tapos dala mo pa mga gamit natin tapos buhat mo pa ako. Ako ang napagod sa pag-imagine. Stop imagining it so you won't get tired. Humalik ito sa balikat niya. Bumalik sa paghalukip-kip at kitang-kita niya ang pagsikip ng braso nito sa suot na t-shirt dahil sa pag-flex. I won't be tired of you. Stop worrying, Annalyn. Napangiti siya. Lahat ng pagod sa pag-akyat baba sa mga bundok ay naipon sa katawan ni Annalyn. Napapaigik siya kapag humahakbang. Hindi siya sanay sa mga activities na ginawa pero hindi may pagkakailang na sulit at na-enjoy niya ang hiking kasama si Shete. Napasigaw siya nang sa wakas ay lumapat ang likod sa malambot na kama. It's pahinga time. Pumikit siya ngunit hindi makatulog. Tumulala sa kisame. Napapangiti habang inaalala ang ilang araw nila sa hiking. Wala siyang makapalungkot sa dibdib. Purong kaligayahan. Kakatapos pa lang pero gusto na agad niyang maulit ang ganoong mga tagpo. Halatang-halata sa mga ngiti niya ang pagiging in love. Ganito pala ang maging in love, ano? Ngumingiti na walang dahilan. Masaya kahit walang ganap at maaliwalas ang tingin sa buhay. Sa Shete nagsilbing ilaw niya. Ito ay nagpaliwanag sa madilim niyang mundo na kailan may hindi niya inakalang mararanasan niya. Kahit pagod pero hindi siya makatulog kaya bumangon na lang siya. Malapit na rin ang hapon kaya naisip niyang gawa na lang na merienda sa Shete. Paborito nito ang clubhouse sandwich. Napansin niya iyon ang madalas nitong order kapag may kainan silang hinihintuan. Shete? Kumatok siya sa pinto ng kwarto nito pero walang sumagot. Nasa baba siguro.
Binuksan niya ang pinto at sinilip ang silid. Wala nga talagang tao. Kibit-balikat siyang bumaba. Alam niya magpapaalam ito kung lalabas. Tumuloy siya sa kusina upang gawin ang merienda. Pakanta-kanta siyang kumikilos at habang naghihiwa ng tinapay ay napapasayaw pa. I came here to give you this. Napatingin siya sa bukana ng kusina dahil sa hindi pamilyar na boss ng lalaki na narinig niya. May bisita siya? Tanong niya. Hindi iyon pinansin. Tama-tama. Damihan ko na lang ang paggawa. Tinagdagan niya ang ginagawang sandwich. Nagtimpla din siya ng kape. Pagkatapos ng mga gawain ay saka siya sumilip sa sala. Nakita niya si Siete kausap ang isang lalaki at nakatalikod iyon sa gawin niya. Inayos niya ang merienda at dinala sa sala. Si Siete ang unang napatingin sa kanya bago sa dala niyang pagkain. Tumayo ito at inalalayan siya. Gumawa ako ng merienda niyo. Anya, napatingin siya sa bisita nito. Ngumiti siya pero ito'y seryoso lang na nakatitig sa mukha niya.